Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa nating kabayan na itago na lang natin sa pangalang Ariel. Taong 1985, Occidental Mindoro. Nang panahong ito ay nasa 16 na taong gulang pa lang si Ariel. At dahil binata, mahilig siyang dumayo sa sayawan sa ibang barangay malapit sa kanila. At dahil sa hilig na ito, nakakilala siya ng isang kakaibang tao. Isang araw, inaya si Ariel ng kanyang mga kaibigan upang dumayo sa kabilang barangay. Araw yon ng fiesta. At dahil hilig niya ang magpunta sa mga ganong okasyon, sumama siya sa kaibigan niya na itago na lang natin sa pangalang Benji. Oy Benji, sino ba yung pupuntahan natin dun? May kakilala ka ba sa kabilang barangay? Tanong ni Ariel. Napakamot naman ng ulo ang kaibigan niya at nagsalita. Wala, basta. Piyesta naman dun eh. Ayos lang kung makikain tayo sa kahit saang bahay. Walang problema dun. Tugon ni Benji. Kaagad namang nagyaya umuwi si Ariel dahil nahihiya siya sa ganitong sitwasyon. Pambihira ka naman Benji eh. Akala ko kamag-anak o kabarkada mo yung pupuntahan natin dito. Umuwi na nga tayo. Nakakaya yung gagawin natin. Wika ni Ariel. At habang naglalakad ay napadaan sila sa isang bahay na walang bakod. Nakita nila ang mga kalalakihang nakaupo doon. Medyo mabagal ang paglalakad nila kaya naman nadinig nila ang pinag-uusapan ng mga ito. Medyo nagsisigawan yung mga lalaki hanggat sa nakita nilang dalawa na nagtutulakan na ang mga ito. Natitigan naman ni Ariel ang isa sa mga lalaki na nakaupo din sa lamesa. Ilang sandali pa ay nagkasuntukan na ang mga kalalakihan. Pinanood nilang dalawa ang nangyari hanggang sa may isang lalaki ang pumulot ng bote ng alak at akmang ihahampas ito sa ulo ng isa pang lalaki. Dito na tumayo pa yung isang lalaki at sinalo ang bote. Dahil dito, pinagbalingan siya nung unang lalaki na may hawak. Sa kanya hinampas ang bote. Kitang-kita ni Ariel ang pagkabasag ng bote sa ulo. Ngunit parang baliwala lang ito doon sa tinamaan. Napatanong si Ariel kay Benji kung kakilala niya ba yung lalaking hinampas. Tumango naman ang kaibigan at sinabing ang lalaking iyon ay si Dario, isang kilalang antingero doon sa lugar. Biglang napukaw ang interes ni Ariel sa mga nasaksihan. Lalo pat nung naikwento ni Benji sa kanya ang mga bagay na kayang gawin ni Dario. Alam mo pre, hindi tinatablan ng tagayang si Dario. Nung nakaraang mahal na araw, sinubukan niya ding magpabaril. Akalain mo pre, hindi pumutok yung baril eh. Tapos ilang tao pa yung sumubok na barilin siya ng nakatalikod. Ganun pa din, hindi pumuputok yung baril. Wika ni Benji habang patuloy pa rin silang nanonood sa mga nag-aaway. Hanggang sa isang lalaki ang bigla nalang sumulpot sa kanilang likuran. Umalis na kayo dito. Baka kayo ang pagbalingan ng mga yan. Wika ng lalaki. Pagkalingon nila, nanlaki ang kanilang mga mata dahil si Dario ang nasa likuran. Nagpabalik-balik sila ng tingin sa mga kalalakihang nag-aaway at kay Dario. Teka, paano ka napunta dyan? Di ba kanina nandun ka nakikipag-away? Tanong ni Ariel. Sekreto ko na yun. Sige na, umalis na kayo. Paparating na yung mga yan. Wika nito sabay lakad palayo. Kagad na ding tumakbo sina Ariel doon sa lugar. Kinagabihan ay hindi mawala sa isip ni Ariel kung paanong nakapunta sa likuran nila si Dario ng ganong kabilis. Ito ang katanungang naglaro sa kanyang isipan hanggang sa makatulog siya. Kinabukasan, inutusan siya ng kanyang ina na bumili ng pagkain doon sa palengke. Kagaya ng dati ay magkasama sila ni Benji. Habang namimili ay nakita ni Ariel si Dario na naghahakot ng mga banyera ng isda.
Walang kahirap-hirap nitong binubuhat ang napakabigat na banyera. At nang mailapag niya ang banyera ay kaagad siyang nilapitan nila Ariel at kinausap. Kuya Dario, sandali lang. Grabe yung lakas mo, no? Paano mo nagagawa yan, kuya? Tanong ni Ariel. Napangiti naman si Dario at sumagot. Kung gusto niyong malaman, ibili niyo muna ako ng maiinom. Medyo nauuwaw na kasi ko eh. Wika ni Dario at dali-dali namang tumakbo ang dalawa upang bumili ng soft drink sa tindahan. Pagkabalik nila ay kaagad nila itong inabot kay Dario. Abang, bilis ah. O sige, doon tayo sa ilalim ng akasya. Kukwentuhan ko kayo. Wika ni Dario. At napakarami nilang nalaman doon sa tao. Isa na nga dito ay ang edad ni Dario. Nasa 20 anyos pa lamang siya. Ipinakita din sa kanila ang mga tangang mutya ni Dario. Isa sa mga nagustuhan ni Ariel ay ang mutya ng salsagan. Isa itong uri ng bunga ng punong palma. At ayon kay Dario, nakuha niya ito noong nakaraang mahal na araw. At ito ang dahilan kung bakit hindi siya tinatabla ng bala at taga. Hindi na nila namalayan ang oras. Maggagabi na at nakalimutan ni Ariel na inuutusan siya ng kanyang nanay. Pagkabalik niya sa tahanan, halos mapuno ang kanyang tenga sa sermon ng kanyang ina. Lalo pang uminit ang ulo ng nanay niya dahil nakangiti pa ito habang pinapagalitan. Kinabukasan ay bumalik si Ariel sa palengke. Sa pagkakataong iyon ay muli niyang nasaksihan ang kakayahan ni Dario. Nakita niya itong pinagtutulungan ng mga kalalakihan at yung isa sa kanila ay meron pang hawak na itak. Kaagad na pumulot ng bato si Ariel at ibinato doon sa lalaki. Tinamaan ito sa ulo dahilan upang mawalan siya ng malay. At dahil sa ginawa niya, siya naman ang pinagbalingan ng mga kaaway ni Dario. Hinabol siya ng mga ito at dali-dali siyang tumakbo papasok sa isang eskinita. Kaso nga lang wala na siyang lulusutan. Hindi na din niya magawang lumabas dahil nakaharang na ang mga humahabol sa kanya. Papalapit na ang mga kalalakihan sa kanya, kaya naman umupo na lang siya at nagtakip ng kanyang ulo. Inakala niyang malalasog na ang katawan niya dahil sa bugbog. Ngunit laking pagtataka niya dahil ilang segundo na siyang nag-aantay, ngunit walang tumatamang suntok sa kanya. Pagkaangat niya ng kanyang tingin, nakita niyang hawak-hawak ni Dario ang kamay ng taong susuntok sana sa kanya. Oy, oy! Bata yan! Humanap ka kasi ng kasing laki mo. Wika ni Dario sabay tulak sa mga lalaki. Sinugod siya ng mga ito. Ngunit kitang-kita ni Ariel na tumatawa pa si Dario. Ilang sandali lang ay tuluyan ng tumakbo ang kalalakihan dahil sa ipinamalas na lakas ni Dario. Ano ba namang tumakbo sa isip mo at nakisali ka kanina? Kayang-kaya ko yung mga yun eh. Wika ni Dario. Kasi kuya may itak yung isa kaya binato ko na. Tugon ni Ariel at napailing naman si Dario. Delikado yung ginawa mo ha, pero maraming salamat sa'yo. Matagal nagkwentuhan ng dalawa hanggang sa nasabi ni Ariel na gusto niyang matutunan ang mga kaalaman ni Dario. Laking tuwa naman ni Ariel dahil pumayag si Dario na turuan siya. Sa susunod na linggo, Semana Santa na. Kung gusto mo talagang matuto, sumama ka sa akin. Aakyat tayo ng kabundukan dahil meron lang akong gustong kunin. Wika ni Dario at sobrang saya noon ni Ariel. Hindi niya nabanggit sa kanyang mga magulang ang bagay na yun. Maging kay Benji ay hindi niya din nasabi. Hanggang sa sumapit na ang Semana Santa, naganda si Ariel ng mga kakailanganin niya, kagaya ng itak at kung ano-ano pa. Madaling araw ng Huwebes Santo sila umalis sa bayan. Plano nilang doon magpalipas ng gabi sa sinasabing bundok ni Dario. Pagkarating nila doon,
Gumawa ng maliit na kubo si Ariel upang may tutulugan sila. At habang naghahapunan ay sinabi ni Dario kay Ariel ang totoong pakay niya doon sa bundok. Ariel, ang totoo. Kaya ako pumunta sa lugar na to. Dahil gusto kong hamunin yung nilalang na nagbabantay dito sa lugar. Wika ni Dario at bigla namang natakot si Ariel sa sinabi ng kasama. Ngunit sa kaloob-looban niya, gusto niya ding makita ang sinasabing nilalang ni Dario. Pero kuya, baka masyadong mapanganib yung gagawin mo. Tapos pareho pa tayong mapahamak. Tugon ni Ariel. Inabisuhan naman siya ni Dario na pagdating ng oras, magtago siya sa isang lugar kung saan hindi siya makikita. Wag na wag siyang lalabas hanggat hindi siya tinatawag ni Dario. Sumang-ayon naman si Ariel. Ilang minuto lang ang nakalipas ay pinatay ni Dario ang kanilang siga. Sinabihan niya si Ariel na umakyat ng puno. Dali-dali namang naganap ang binatilyo ng puno at umakyat doon. Nakita niyang nakaluhod sa lupa si Dario habang nakadipa ang mga kamay. Minsanang bumubuka ang bibig na parang nag-uusal ng orasyon. Ilang sandali pa ang lumipas ay biglang binalot ng makapal na hamog ang paligid. Halos hindi na makita ni Ariel si Dario. Pero kahit papaano ay naaaninag niya pa ito. Maliwanag kasi ang sinag ng buwan. At mula sa likuran ni Dario, isang pares ng mapulang mata ang nakita ni Ariel. Napatakip na lang siya ng bunganga nang maaninag niya ang anyo ng nilalang. Malaki ang kanyang sukat. Merong mga tinik. Mahaba ang kamay niya na lagpas hanggang tuhod. At yung bunganga niya ay nakabusal. May nakatali ding kadena sa magkabilang binti na parang nakakonekta kung saan. Meron siyang dalang maso bilang sandata. Bumuelo ito ng paghampas kay Dario. Ngunit laking gulat ni Ariel nang bigla na lang naglaho si Dario mula sa kinaluluhuran. Ang tinamaan ng elemento ay isang bulok na puno. Nagpalinga-linga ang nilalang sa buong paligid. At mula sa kanyang likuran ay bigla na lang lumitaw si Dario. Hinampas niya ang nilalang ng isang malaking kahoy. Ngunit nadurog lang ito sa katawan ng nilalang. Muli na naman siyang naglaho. At sa pagkakataong ito ay lumitaw siya sa harapan ng nilalang at sinuntok niya ito sa panga. Napaatras ang malaking nilalang. Kaso nga lang, nang akmang iiwas na naman siya papalayo sa kalaban, bigla siyang hinampas ng masong hawak nito, dahilan para tumilapon si Dario sa isang puno. Dinig ni Ariel ang paglagutok ng buto sa likuran ni Dario. Inakala niyang katapusan na ito ng kanyang kasama. Ngunit muli na naman siyang nagulat nang bigla itong tumayo at muling sumugod sa malaking nilalang na parang walang nangyari sa kanya. Sunod-sunod na suntok ang ibinigay niya doon sa elemento. Hindi makapaniwala si Ariel sa kanyang nasasaksihan. Ginulpe ni Dario ang isang napakalaking nilalang mula sa kabilang dimensyon. At ilang sandali lang ang lumipas ay tuluyan ng naglaho ang elemento. Naglaho ito kasama ng hamog, kaya't napababa na din si Ariel at nilapitan niya si Dario. Ngunit sandali siyang pinigilan ni Dario upang masiguradong ligtas na ang buong paligid. Nang matiyak na wala na ang elemento, kaagad na tumayo si Dario at lumapit sa isang bato. Kinapaka pa niya ito at isang tipak ang kinuha niya. Kasing laki ng 5 pisong barya ang kinuha ni Dario. Inihipan niya ito ng dasal at binalot sa isang itim na tela. Matapos nun ay inaya niya si Ariel. Mag-uumaga na nang makababa sila sa bundok. Pagkarating sa bahay ni Ariel, binigyan niya ng mainit na kape si Dario. At dahil umaga pa ay tulog pa ang mga magulang ni Ariel. Doon sila sa labas nag-usap. Inilabas ni Dario ang tipak ng batong kinuha niya kanina at inabot kay Ariel. Ito, tanggapin mo, Ariel. Ingatan mo yan dahil napakalakas ng gamit na yan. Huwag na huwag mong ipapakita sa ibang tao
At wag mong bastang iiwanan kung saan. Dahil kapag hindi mo yan hawak, kukunin niya ng bantay niya. Wika ni Dario at dagdag pa niya. Ang kinuha niya sa bundok ay isang uri ng mutya na kung tawagin ay bato bantiling. Isa itong uri ng kagamitan na magbibigay ng lakas, kabal at swerte sa buhay maging sa kahit anong aspeto. Itinuro din ni Dario kung paano niyang gagamitin ang ibinigay na mutya. Sinunod naman ni Ariel ang lahat ng bilin nito. Hanggang sa tuluyan niyang napasunod ang kanyang mutya. Laking pagtataka ng mga magulang ni Ariel dahil bigla na lang nag-iba ang kanyang kilos at pananalita. Maging ang ugali niya ay nagbago din. Naging magalang at mahinahon ang binata. Madalang na din siyang lumabas ng tahanan. Maliban na lang kapag inutusan siya ng kanyang ina na pumunta ng palengke. At sa tuwing gagawin niya ito, nakikipagkita siya kay Dario. Kaunting usap at uuwi na rin siya sa kanilang tahanan. Hanggang sa dumating ang pagkakataon na nasubukan ni Ariel ang bisa ng hawak niyang mutya. Isang hapon habang naglalakad papunta sa palengke, nasalubong niya ang kaibigang si Benji na hinihingal na para bang merong humahabol sa kanya. Maya-maya pa ay may 3 kalalakihan ang nagpakita. Si Benji ang pakay nila. Hinahabol nila ito dahil itinakas ni Benji ang pusta sa basketball. Medyo maloko din kasi ang kaibigan ni Ariel. Ngunit kahit mali ang ginawa ng kaibigan, walang ibang pagpipilian si Ariel kung hindi ang tulungan ito. Sandali lang mga kaibigan. Baka pwede naman nating pag-usapan. Wika ni Ariel, ngunit desidido na ang mga kalalakihan. Ibigay mo sa akin yung kaibigan mo para maturuan namin ang leksyon. Huwag kang makikisali, boy. Maliban na lang kung naghahanap ka din ng sakit ng katawan. Tugon ng isa sa mga lalaki. Pinapunta ni Ariel si Benji sa likuran ng bahay at sinabing huwag makikialam. Bigla namang nagtaka si Benji dahil hindi naman ugali ni Ariel na ipagtanggol siya o makisali sa mga gulong pinapasukan nito. Hindi din naman ako papayag na gulpin niyo yung kaibigan ko. Ito yung pera niyo tapos sumalis na kayo. Kalimutan yung nangyari yung bagay na to. Pero kung ayaw niyong makinig, sugurin niyo ako at pagsisisihan niyo yung gagawin niyo. Wika ni Ariel. Maging siya ay hindi niya alam kung saan niya hinugot ang kanyang tapang. Ngunit magpasaganon pa man, nasa gitna na siya ng sitwasyong alam niyang hindi na siya makakalabas pa. Bigla siyang sinugod ng mga kalalakihan at saksing buhay si Benji nang salubungin niya ng suntok ang kamao ng isang lalaki. Nabali ang kamay nito. Napasigaw sa sakit ang lalaking iyon. Sinugod naman siya ng 2 pa. Mabilis itong nailaga ni Ariel. Sabay na sumubsob sa lupa ang 2 kalalakihan. Nang makabangon sila ay muli nilang sinugod si Ariel. At sa pagkakataong iyon ay isang malakas na suntok sa panga ang ibinigay niya sa isa. At doon naman sa isa ay malakas na sipa sa sikmura. Sabay na bumagsak sa lupa ang 2 kalalakihan at nawalan ng malay. Sana naman magtanda na kayo. Binigyan ko kayo ng babala kaso hindi kayo nakinig. Sa susunod na galawin niyo yung kaibigan ko, hindi lang yan yung aabutin niyo sa akin. Wika ni Ariel. Kaagad namang inakay ng isang lalaki ang mga kasamahan niya at umalis na doon sa lugar. Nang tignan ni Ariel ang kanyang kaibigan, tulala lang si Benji at hindi makapaniwala sa mga ginawa ni Ariel. Tinapik niya ito sa balikat at sinabihang umuwi na. Pagkaalis ni Benji ay nakarinig si Ariel ng pumapalakpak. Pagkalingon niya ay nakita niya si Dario. Magaling Ariel, nagamit mo ng maayos yung mutya mo. Pero sa susunod, pag nakagawa ng mali si Benji, huwag mong ipagtanggol. Hayaan mo siyang matuto mula sa sarili niyang kasalanan. Wika ni Dario at sabay silang naglakad pauwi sa bahay ni Ariel.
At habang nasa daanan, nagpaalam si Dario sa binata. Kailangan na daw niyang bumalik sa pinanggalingang probinsya dahil nagkakasakit na ang kanyang ama. Ikinalungkot naman ito ni Ariel, ngunit wala din siyang magagawa para pigilan si Dario. Kinabukasan ay hinatid niya si Dario sa istasyon ng bus. Kasama nila si Benji ng sandaling yon. Habang nag-aantay na lumarga ay masayang nag-uusap ang tatlo. Nang biglang may lumipad na bote papunta sa kanila, tumama ito sa likuran ni Dario. Napasigaw ang mga tao doon dahil ang buong akala nila ay mapapahamak si Dario. Nilingon lang ni Dario ang pinagbulan ng bote at nakita niya ang malaking grupo ng mga kalalakihan. Ito din yung grupong humahabol sa kanya. Sige na, umalis na kayong dalawa, Ariel. Baka madamay pa kayo sa gulo. Wika ni Dario, ngunit nagmatigas si Ariel. Hindi, Kuya Dario. Tinulungan mo kong maging malakas. Kaya ngayon ikaw naman ang tutulungan ko. Wala tayong iwanan. Tugon ni Ariel. Alam ni Dario na may katigasan ang ulo ng binata, kaya't napailing na lang siya. O sige. Basta wag kang haharang sa daraanan ko. Muling wika ni Dario. Kaagad silang tumakbo papunta sa isang bakanting lote katabi ng terminal dahil ayaw nilang may madamay na iba. Pagdating nila doon sa lugar, kaagad silang pinaikutan ng 10 kalalakihan. Kuya, ikaw nang bahala sa kaliwa at ako naman sa kanan. Wika ni Ariel at sabay-sabay na sumugod ang mga kalalakihan. Ang iba sa mga ito ay may hawak na pamalo at ang iba naman ay may hawak na kutsilyo. Isa lang ang kanilang intensyon, ang patayin si Dario. Ngunit hindi nito napigilan ang dalawa. Sunod-sunod nilang pinabagsak ang mga kalalakihan at kagaya ni Dario, nakangiti din si Ariel habang nakikipagbugbugan. Para bang hindi sila nakakaramdam ng pagod. Nagpatuloy ang kanilang pakikipaglaban hanggang sa dalawa na lang silang nakatayo. Laking gulat ni Ariel nang maglabas ng barel ang isa sa mga lalaki. Teka kuya! Kuya, may barel oh! Alalang wika ni Ariel, ngunit ngumiti lang sa kanya si Dario. Huwag kang mag-alala. Magtiwala ka sa gamit mo, bata. Wika nito at sabay silang huminga ng malalim. Naglakad sila papunta doon sa lalaking may hawak na barel. Paulit-ulit na kinakalabit ng lalaki yung gatilyo, ngunit hindi ito pumuputok. Pagkarating nila sa harapan ng lalaki ay sabay nila itong ibinalibag sa lupa. Paulit-ulit na sinuntok hanggang sa mawalan ng malay. Pagkatapos nun ay kaagad na silang umalis doon sa lugar. Sumakay na ng bus si Dario at tuluyan ng iniwan ang lugar nila Ariel. Lumipas ang panahon. Kinilalang isang antingero si Ariel. Walang nakakaalam kung saang lugar nagpunta si Dario. Ngunit magpasaganon pa man, kahit kailan ay hindi malilimutan ni Ariel na meron siyang nakilalang isang malakas na antingero na walang iba kung hindi si Dario.